Marami po tayo natatanggap ng mga frequently asked questions about e-travel. First question, Ma'am, lahat po ba ng mga pasaherong babiyahe pa lang is required po ba nito? So, sino-sino nga ba ang kailangan mag-register sa e-travel? Kapag tayo po ay Filipino citizen or kapag Philippine passport holder po tayo and magta-travel po tayo from the Philippines, galing sa Pilipinas, papunta sa ibang bansa, kailangan po natin mag-register ng e-travel. And kapag tayo naman po ay magta-travel pabalik sa Pilipinas or papunta sa Pilipinas galing sa ibang bansa, kailangan din po natin mag-register Filipino citizen and foreign national. So for departure kapag galing sa Pilipinas, Filipino citizen lang po ang kailangan mag-register for arrival kapag magta-travel pabalik sa Pilipinas ang kailangan pong mag-register ay ang mga Filipino citizen and foreign national. Next question. Hi hey ma'am, kapag po ba tatlo kami kasama kasama ko po dalawa ko pong anak, ilan po need namin na i-travel? E Every passenger po kailangan meron pong e-travel QR code. Pero pwede po kayong gumamit ng isang account para na sa lahat ng family member ayun nga na mention ko po ito doon sa video ko kung paano po mag-register using your account para sa other family member. So dahil tatlo po kayo, meaning dapat tatlo din po yung QR code nyo or e-travel QR code. Paano ba i-register ang family member? So for example, kapag meron na po tayong e-gov.ph, i-open lang po yung account natin. I-click po natin yung travel. I-click lang po natin yung new travel declaration. And then piliin po natin yung other member or for family member. And then i-register na po natin, ilagay po natin yung personal information ng family member po natin. And then ganoon lang din po yung pag-register para sa iba nating family member. The same lang po yung procedure. Ma'am, pwede po ba kung account ng family ko sa Pinas yung gagamitin ko? Yes, pwede po. Pwede nyo pong gamitin yung account ng family nyo as long as ma-open nyo po. And mag-register lang po kayo ng new travel declaration. And then ilagay nyo po yung information nyo doon. Piliin nyo lang po yung other member or family member. Kasi kapag piliin nyo po yung for me, ang mga details po na ilalagay doon or ang mga details po na makalagay doon ay yung sa may-ari po ng account. So, dapat piliin nyo po yung other member kapag hindi po ito para sa inyo. Kapag mag-fill out po kayo para sa family member nyo. In behalf of your family member. Paano naman po yung gumagamit ng Korean passport? Again, yung departure po, departure QR code ay para lang po sa Filipino citizen or yung mga Philippine passport holder lang po. Pero yung arrival, yung mga magta-travel papunta sa Pilipinas, Filipino citizen and foreign national passport holder ay kailangan po mag-register sa e-travel. Kailan po dapat mag-register? 72 hours bago po yung flight natin, pwede na po tayong mag-register. 72 hours is mga 3 days ata. So, 3, 2, or 1 day before our flight, pwede po tayong mag-register. Pwede po ba gamitin yung Philippine number at email address ng asawa ko, ma'am, mag-fill up ng e-travel departure. Yes, pwede po natin gamitan yung Philippine number or email address ng asawa natin or ng kapamilya natin. So, may nagtatanong din po, ano daw yung mangyayari kapag walang e-travel? So, ang mangyayari po, hindi po kayo makakapag-proceed sa immigration. Kailangan nyo pong mag-register doon sa airport mismo bago po kayo papapasukin sa immigration. Depende na lang kung meron kayong internet connection, always, kahit na nasa airport kayo, may sarili kayong internet connection or makakapag-connect kayo ng free wifi sa airport, pwede kayong mag-register doon. Pero kasi diba minsan, mabagal yung internet, ganun, may mga ganun uh, pangyayari. mas okay po talaga na before our flight, 2 days or 3 days bago yung flight natin, mag-register tayo kasi... Para pagdating po natin sa airport ay diretso-diretso yung procedure. Diretso yung procedure natin from check-in, immigration, and then boarding gate. Di ba? Hindi na natin kailangan pang uh, doon na mismo sa airport mag-register. Yun yung medyo hassle siya. Mas okay talaga na ready tayo bago tayo pupunta ng airport. Panoorin niyo po yung video ko kung paano ba mag-register. Yun po yung step by step guide po talaga. Sundan niyo lang po para hindi kayo mahirapan. And again, mag-ingat po talaga tayo sa scam na website kung saan naghihingi po ng payment para sa e-travel. Huwag po kayong magpatuloy. Again, free lang po ang e-travel. Hindi po natin kailangan magbayad kapag kukuha po tayo ng e-travel departure QR code or e-travel Arrival QR Code. For free po yun. Ilalagay ko po sa comment yung link po ng e-travel or official website po ng e-travel. Kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye!